Ang talakayan, ako po si Yusek Rocky Ignacio. At ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama po natin sa programa sina Governor Danilo Suarez ng Quezon Province, Attorney Romulo Kimbo, Chief Communication Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation, National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. at Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Makakasama rin natin sa paghatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman sa inyong mga katanungan, maaari kayo mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. At para sa ating mga balita, patuloy na isinusulong ni Senator Bongo ang pagbuo ng Department of Overseas Filipinos na nawagan rin siya na maipasa sa lalong madaling panahon ang Senate Bill No. 1228 o ang pagtatayo ng ligtas at maayos na evacuation center sa bansa. Ilang manggagawa at negosyong apektado ng COVID-19 sa San Juan at Bataan ang nabigyan ng tulong at Pangulong Rodrigo Roa Duterte bumisita sa puntod ng kanyang mga magulang. Narito ang detalye. Muling nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte na kailangang magkaroon na ng Department of Overseas Filipinos na tutugon sa lahat ng pangangailangan ng mga manggagawang Pinoy abroad. Para kay Senador Bongo, mas magiging maayos ang serbisyo ng gobyerno sa mga OFW kung may departamento na tututok sa kanilang mga pangangailangan. Mas mapapabilis din na niya ang pag-aksyon sa mga hinaing at problema ng mga overseas Filipinos anumang krisis ang kaharapin. Kasama sa panukalang magkaroon ng Department of Overseas Filipino ang pagtatatag din ng Overseas Filipino Malasakit Centers sa mga piling lugar para magsilbing one-stop shop sa pagproseso ng mga work permit, pag-anunsyo ng mga bukas na trabaho abroad at iba pang serbisyo na makatutulong sa mga migrant workers at sa kanilang mga pamilya. Bilang mga bagong bayani, giniit ng mababatas na ibigay ang nararapat na serbisyo para sa kanila at sa kanilang pamilya. Samantala, nanawagang muli si Senador Christopher Bongo na maipasa na ang isinusulong niyang Senate Bill No. 1228 o ang pagtatayo ng ligtas at mas maayos na mga evacuation center sa bawat syudad, probinsya at munisipalidad sa buong bansa. Ang panawagan ay kasunod ng paghagupit ng Bagyong Kinta na sumira ng maraming kabahayan at nagpalikas ng libu-libong residente. Binigyang diin ni Senador Go, kailangan nang magkaroon ng permanenteng evacuation centers dahil hindi pa sapat ang mga itinayo ng Department of Public Works and Highways sa bawat rehiyon. Hindi na dapat anyang hintayin pa na manalasang muli ang susunod na bagyo o lindol dahil obligasyon daw ng gobyerno na tulungan ang mga apektadong mamamayan sa panahon ng sakuna. Sa iba pang balita, sa Bataan, 83 small business owners sa lalawigan ang inabutan ng tulong ng opisina ng senador. Nagpadala si Go ng pananghalian, grocery packs, masks, face shields at vitamins. Nabigyan din ang ilan ng tablets para sa kanilang mga anak at bisikleta sa mga nahihirapang mag-commute sa trabaho. Kung ano po kung pwede namin may tulong sa inyo, magsabi lang po kayo. Malasakit center na po tayo dyan sa lugar ninyo para po tumulong kaagad sa WD. Paalala lang po, mag-ingat po tayo dahil delikado pa po ang panahon. Kapit lang mga kababayan ko, malalampasan na rin natin ito. Kaya paabot ni Pangulong Duterte, meron na po akong gustong sabihin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa-tao, gawin na natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy kaming magsiservisyo dahil para sa amin po ang serbisyo po sa tao, may serbisyo po yan sa Diyos. Bukod sa tulong ni Go, meron ding pinagkaloob ang mga ahensya ng gobyerno sa napiling beneficiaries. Dagdag pangkabuhayan package din ang pinamahagi ng Department of Trade and Industry sa mga business owners sa Balanga, Bataan. Sa San Juan City, 22 katao na nawalan ng trabaho ang tumanggap ng biyaya na magagamit kontra COVID-19. Meron ding mga nabigyan ng bike mula sa Department of Labor and Employment sa pamamagitan ng Bisikleta Pangkabuhayan, Free Bisikleta Livelihood Project at Livelihood Assistance Package.
Binisita ni Pangulo Rodrigo Duterte ang puntod ng kanyang mga magulang at iba pang namayapa ng kaanak kasama ang asawa na si Hanilet at Senador Bongo bago isarado ang mga sementeryo at kolumbaryo para sa darating na undas. Ayon kay Senador Go, ang pansamantalang pagpapasara sa mga libingan ay alinsunod sa pagbabawal ng malalaking social gathering at para na rin sa kaligtasan ng lahat habang wala pang lunas ang COVID-19. Sakripisyo at kooperasyon naman ang hiling ng Senador ngayong undas para sa kapakanan ng bawat Pilipino dahil anya, siya mismo ay hindi pa rin nakakabisita sa puntod ng mga namayapa ng mahal niya sa buhay. Para sa unang bahagi ng ating talakayan, ilang araw ding nanalagta ang bagyong Quinta sa bansa at isa po sa mga naapektuhan ang lalawigan ng Quezon. Alamin po natin ngayon ang kalagayan ng ating mga kababayan doon. Yan po at iba pang COVID-19 update din sasagutin ni Quezon Province Governor Danilo Suarez. Magandang umaga po, Governor. Ay, magandang umaga, Secretary, at sa ating mga taga-subaybay. Kamusta po ang COVID-19 cases ngayon sa probinsya ng Quezon? So far, ilan na po ba ang mga nagpositibo, suspect cases at recovery sa inyong lalawigan? As of today, I have 103 ang mortality, 3,956. Ang total na confirmed na nagkaroon to 2,800 ang recovery at ang active case ko mababa na, nasa 500 na lang siguro by this time. And they are properly quarantined sa mga hospitals at saka sa mga quarantine center ng mga munisipyo, Secretary. Dito naman sa Bagyong Quinta, I just came from San Andres sapagkat ito ang tinamaan, itong Southern Quezon. Dapa lahat ang aking mga saging. Yung mga nyog, medyo walang pumilipit kasi pag malakas ang hangin parang cotton buds yung nyog eh. Pero hindi masyadong malakas ang hangin na matumbang nyog. Pero yung 5 bayan ko ay ubos lahat ng saging. Kaya I would expect the price of banana to go up kasi kami ang supplier ng almost national capital up to Bulacan. And banana, I think 1 year 7 months bago tumubo muli. So, sa pagdating naman sa total damage ko sa Quinta, 488 million ang total damage ko. That is agriculture, rice, corn, vegetable, fruit trees, coconut, herbal, at saka mga infra. Medyo marami kaming nasirang mga farm to market na nawala yung kalsada, nadala sa malakas na agos ng tubig, Mr. Secretary. Governor, gaano po karami ang mga evacuees? Saan po natin sila dinala at paano nyo po sinisiguro ang social distancing at safety measures para makaiwas din po sa pandemya? Tama. Meron na to kasi kaming quarantine area for COVID, ano? At hindi naman namin pwedeng isama dyan yung mga evacuees namin. Kaya nga, as I've said, I've asked the local government na at saka yung Department of Education na ay payagan na kaming gamitin muna yung mga classroom. So along that time, ayos naman at lahat na aming mga evacuation center at quarantine area, nasusuplayan man namin ng pagkain. So yung regular 3 meals a day na may merienda, nagagawa namin yun, Mr. Secretary. Okay, so speaking po of the situation ngayon ng mga COVID-19 quarantine facilities at medical facilities po naman sa probinsya ng Quezon, Governor, alam po natin na siyempre kung meron tayong mga evacuees, nadagdagan po yung ating kalbaryo diyan. Kumusta po naman ang inyong mga tauhan? Kaya pa ba? Sapat po ba ang ating manpower para matugunan po ang problema hindi lang ng COVID-19?
Mr. Go ahead, Secretary, sir. yung mga frontliner ko, these are our unsung heroes. Alam naman niyo na. Pero marami kami nagkasakit na frontliners. Okay, so medyo may problema po tayo sa ating communication with Governor Danilo Suarez. Governor, can you hear me? Okay, let's reestablish our connection with Governor Suarez. Yusek Rocky, please go ahead. Opo. Kabilang po sa mga hakbang naman para sa unti-unti o nating pagpasok sa new normal, ito pong pagpapatupad ng 100% cashless transactions sa ating mga expressways gamit ang RFID. Para kumustahin po ang update ukol dito, makakausap po natin si Attorney Romulo Kimbo, ang Chief Communication Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation. Good morning po, Attorney. Good morning po. Good morning po, Secretary. Good morning, Undersecretary. Opo. Thank you very much for this opportunity. Yes, Attorney, unahin ko na po ang katanungan mula sa ating kasamahan sa media na si Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ito po ang tanong niya, a lot of easy trip RFID users are getting very frustrated because not one of the virus loading options seem to work, and once they are out of load, they are forced to use the cash lane, thereby adding to the bottleneck in NLEX booth. The online payment options have been offline for 3 weeks now. The loading booths in gas stations no longer sell loads, and the reloading lanes in NLEX have been removed. Bakit daw po? Okay, salamat doon sa katanungan. Klaruhin ko lang. Yung mga reloading booths natin sa NLEX, tuloy-tuloy po yon. Hindi po na-remove. So yung reloading booth nun natin, pagdadaan po kayo at kayo naman ay magbebiyahe, 24/7 po yung reloading booth natin doon. Doon sa off-site reloading stations, we have 3,600. Bawat reloading station or bawat reloading platform, katulad po ng bangko, katulad po ng 7-Eleven, katulad po ng Bayad Center, iba-iba po ang crediting time nila. Hindi po siya uniform kasi po kung magpapareload kayo out of town or sa 7-Eleven, kuminsan po hindi na ibabato agad. So there's a slight delay. But we appreciate the comment, the reloading is ongoing. Ini-improve po natin yung technology dito. Nang sa ganun, hindi naman mabitin yung ating motorista pagpapasok sa lane. Pero may reloading po tayo. Tuloy-tuloy po yan. Opo. Simula po mag-umpisa tayo, mamahagi ng RFIDs, gaano na daw po karami ang mga sasakyan na nalagyan nito? Salamat dun sa katanungan. Sa totoo lang, we are experiencing a surge para po tayo nagpa-panic buying. And that's because, obviously, mag-uundas na po tayo at naintindihan naman natin yung pagmamadali ng mga kababayan. Pangalawa po, ang pag-install po ng RFID, tuloy-tuloy, all year round po yan. So, ang aming pakiusap po sa mga motorista, kung hindi naman po tayo babiyahe ngayon at wala naman po tayong balak, tayo po ay infrequent user, pwede naman ho next week, 2 weeks from now, next month sa December, makakabitan pa naman kayo. As of today, we have already installed 1.08 million stickers in circulation and counting kasi marami pa pong, let me correct, it's 1.4 million stickers na po ang nakakabit ngayon sa mga motorista natin and counting. At marami pa pong tao na gusto mong pakabit, and we continue to serve and install the stickers. Gusto ko rin lang kunin yung pagkakataon na ito na yung aming pong installation ngayon, we already adjusted our system para hindi po tayo magsiksikan. Meron po tayong social distancing. Drive-thru po, drive-thru. Kung kayo po ay pupunta sa mga installation center natin, wag na po kayong lalabas ng sasakyan, pumila lang po doon. Talaga naman po may surge tayo. Lalapitan naman kayo doon to register and to create the account. Hindi na po kinakailangan bumaba kayo at makipagsiksikan doon sa mga installation centers. Opo, Attorney, yan nga po yung susunod kong tanong. Gaano po karami sa tingin nyo yung dadagsa hanggang doon sa, meron po ba kayong itinakdang deadline? At ang malaking problema nga daw po itong mahabang pila sa mga RFID installation site, at ano po ang nagiging dahilan nito
nagiging dahilan nito matagal po matagal po ba yung proseso at paano po natin inaaksyonan para makaiwas sila sa mahabang pila? Tama po. Kung ito po, surge po tayo. As I said, surge tayo. So naintindihan naman natin na nagmamadali. Number one, as I said, kung hindi po kayo magbabiyahe naman ngayon, no need to fall in line, no need to get your RFID sticker now. Pwede hong next week yan, 2 weeks from now, at pwede po sa December. Hanggang sa katapusan po ng taon, magkakabit po tayo, wala hong problema. Itong cashless transaction, inuurong na po ni Secretary ng DOT, our Secretary, hanggang December 1 na po. So, para po mabigyan ng konting panahon ang mga motorista natin na huwag naman magsiksikan. So, in-extend po yung deadline. You have all the time now to get your RFID stickers. Totoo pong may pila. Totoo pong may pila yon, pero sinasabi po namin dito po sa systems namin, mabilis lang naman. Huwag na ho kayo bababa. Nung una po, medyo magulo kasi may pagka panic buying eh. Ngayon po na na-extend na to December 1 yung cashless, pumili lang po tayo at mabilis lang naman ang pagkabit. All you need to do is fill up a form, a very short form, at doon po nakakabitan naman kaagad kayo ng sticker. Sticker lang naman yon. Po, Attorney, nagsimula kayong i-test kung paano po gagawin compatible ang RFIDs ng MPTC at ang SMC tollway. So ano na po ang status nito sa ngayon at gaano po kalaki ang may tutulong nito sa cashless system po natin? Salamat sa tanong, Yusek. Totoo yan. First part po ng aming interoperability ay gumagana na po. Yun pong mga auto-sweep RFID stickers ng SMC, mag-o-open lang po ng panibagong account dito sa EasyTrip at the same sticker pwede na hong gamitin sa system namin. So in the case of the auto-sweep sticker, it can be one sticker for 2 accounts. Pwede na po yon. Yung vice versa po, in process po yon. Kasi po, may testing naman yun. There is a technical testing, there is a technology issue. So yung testing po is ongoing at natutuwa kami na tuloy-tuloy po yung testing ng mga engineers ng SMC at yung engineers namin. In a very short time po magiging fully compatible na po yung dalawa. Sa ngayon po, one way pa lang ang compatibility. Hindi pa po two-way, but we look forward to the eventual compatibility ng dalawa pong system. Tanong po ng karamihan, paano po naman ang hindi, katulad ko po, hindi naman po frequent expressway travelers, kailangan din po ba na magmadali rin sa pagkuha ng RFID? Paano kapag hindi po sila nakapag-avail nito bago po matapos ang taon? Anytime po, the Secretary, wala pa kayong RFID, anytime po, pagpasok nyo po sa tollway system namin, kagabitan po kayo doon. There will be always an installation booth or toll lane for those who do not have RFID. In other words, pwede ho kayong tumuloy anytime, lalo na after undas, para hindi naman kayo makipagsiksikan. Kagabitan ho kayo doon sa mga RFID installation centers namin sa bawat toll plaza o sa bawat exit po ng expressway system. Hindi ho problema. Kung wala ho kayong RFID, go there next week, 2 weeks from now, kakabitan ho kayo doon bago kayo makapasok. Po, Attorney, may tanong lang po yung kasama natin si Joseph Morong ng GMA7. So paano naman daw po mag-open ng isa pang account for auto-sweep? And when ito magiging effective? Yung pag naka-auto-sweep RFID ka na ngayon, I already mentioned, pwede na kayo mag-open ng EasyTrip account. So you can use the same sticker for 2 accounts. Ito pong the vice versa, the EasyTrip sticker to be recognized po sa SMC Tollways, hindi pa ho siya, ongoing process po yan. Siguro po towards early next year, doon po magiging compatible po. As I said, sinusundan po natin yung testing protocol po. Opo, Attorney, kunin ko na lamang po yung inyong mensahe para sa publiko ngayong araw. Oo, maraming salamat sa pagkakataon. Sa mga kababayan natin, alam naman natin na malapit na po ang undas at doon po sa mga may balak magbiyahe, welcome po tayo doon sa mga expressways po natin kasi na-extend naman hanggang December 1 yung tinatawag na cashless. So wala akong problema. Kung talagang kinakailangan magbiyahe, we will prepare. We will, of course, be ready for the
exodus. We are ready for the influx of all our motorists to the provinces. Kahit walang RFID, no problem ho, tuloy-tuloy lang ho kayo. But you just have to bear with the traffic kasi surge po ito. Every year, ito po yung surge natin. So alam mo po natin, plan your trip, huwag ho makipagsawayan sa marami. Meron po kaming 24/7 na live stream sa aming mga systems. Makikita niyo po sa FB page ng NLEX Corp. Pagtatansya niyo po kung masikip na o hindi pa, at you can take the cue doon sa makikita niyong images. So nakahanda po kami for the undas. Those who are not going to travel anyway, maghintay na lang po kayo after undas at magtuloy-tuloy po ang pag-install natin ng RFID stickers. Opo, Attorney, pasensya na po, may pahabol lang si Joseph Morong. So, paano po daw, saan daw pong website ang pupuntahan nila para sa enrolling? You can go to Easy Trip FB Facebook page. Nandun po ang instructions. You can also go to NLEX Corp Facebook para malaman po yung steps para mag-enroll po kung panibago kayong customer. Just look at the posts namin doon. Marami ho kaming instructions doon paano ho mag-enroll ng RFID sticker sa EasyTrip. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Attorney Romulo Kimbo ng Metro Pacific Tollways Corporation. Secretary and Undersecretary. Samantala, ngayong araw lamang naglunsad ng panibagong COVID-19 facility dyan sa Parañaque City. Para sa mga detalye po, makakausap natin si Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga po sa inyo po. Pati po sa lahat po na nakikinig po sa atin. Good morning. Good morning din po kay Secretary Carlito Galvez na kasama po ni Mayor Olivares. Live po sila ngayon. Ngayong araw po ang launching ng bagong COVID-19 facility. At kumusta po ang mga pasilidad nito ngayon sa inyong paglunsad po nito ngayong umaga? Kasama po namin si Secretary Galvez, yung aming pong big brother dito po sa Parañaque. At magkakaroon po kami ng formal turnover from the DPWH, pati po sa DOH, para po sa 84 rooms ng ating mga container van for our isolation facility sa lungsod ng Parañaque. At napakalaking bagay po ito. At ito po magagamit po namin para makontain lalo ang COVID dito sa syudad. Gaano po karami ang COVID-19 patients na kaya nitong i-accommodate? Ito pong aming turnover po ngayon, bali 84 rooms po ito. So 84 individual ang kaya po dito. Tapos meron siyang apat na nursing station para magman yung ating frontliner para po sa ating pong mga COVID patient. Papayagan din At po ba actually, natin this is our second facility na 2 months ago, 3 months ago na. Yes, go ahead, sir. Na tinanover rin ni Secretary Galvez po sa atin. At meron po tayong 57 rooms po doon. May 57 rooms. Secretary Galvez, papayagan din po ba natin ang mga pasyente sa mga kalapit na lungsod o lalawigan na ma-accommodate dito sa mga isolation facilities na ito? Yun po ang ano po natin na talagang ang maganda dito po sa NCR. Nagtutulungan po sila at saka ang kagandahan po ating mahal na mayor ay talagang gumaganda yung kanyang mga numero. Kung gusto ko lang pong i-congratulate ang Parañaque City dahil kasi nagsimula po sila na ang alang COVID cases is 6,660. Sa ngayon po, below 100 na po ang kanilang mga cases. Ang pagkakaalam ko po, report sa akin kahapon ay 70, which is more than 96% na po ang kanilang recovery. Napakataas. Ang ating national is only 89, ang Parañaque po is 96. At nakagalak po ako dahil kasi being a big brother,
isa sa mga napakagandang halimbawa itong Parañaque City dahil kasi talagang puspusan po ang ginagawa po ni Mayor Edwin na talagang mapangalagaan ang ating health dito sa Parañaque. At talaga po nagtutulungan po sila, yung ating mga tatawag na mga quarantine facility ay pwede po silang maghiraman. Actually po kasama po dito yung ating nayong Pilipino na nasa Parañaque din po, na ang ibang mga nasa lugar sa NCR at ibang lalawigan ay pwede pong gumamit dito. Dahil 600 po yun, mahigit po na 600. Yun lang po, Secretary Martin, maraming salamat. At ako po ay puspusan talagang natutuwa at saka gusto ko po i-congratulate ulit si Mayor Edwin sa kanyang magandang leadership po dito sa Parañaque. Mayor Edwin, kailan po ito magsisimulang mag-operate? Kailan po ba ito pwedeng gamitin na? At gaano po karami ulit yung COVID-19 facilities na ang meron kayo dyan sa Parañaque City? Ito pong ite-turn over po na sa amin, immediately po namin pong gagamitin po kagad ito para ma-maximize po natin itong ating isolation facility. Tapos initially, nung pong mga first quarter nung itong ating pandemic, ang ginamit po namin ng mga isolation facility dito, yung pong mga eskwelahan. Pero po sa arrangement po, doon po sa aming pag-uusap sa IATF kay Secretary Briones, ibabalik na po namin yung mga eskwelahan bago mag-December. At ito pong mga bagong turnover na ibinigay po sa amin ng national government, ito na po yung alternative na isolation facility sa lungsod ng Parañaque. Opo, Mayor and Secretary Galvez, mga tanong naman po mula sa ating mga kasamahan sa media. Mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ito po ang tanong niya para po kay Secretary Carlito Galvez. 2 weeks ago po, you stated in a news conference that active COVID-19 cases are gradually decreasing with the government's efforts to curb the spread of coronavirus disease. And then last week, you reported to the President that COVID-19 cases are increasing in parts of the country. What is the true situation here? Opo, Secretary Galvez. Opo, Secretary Galvez, narinig niyo po yung tanong ng ating kasamahan na si Evelyn Quiroz. Pwede ko bang ulitin na lang po yung tanong ni Evelyn Quiroz para po kay Secretary Galvez? Opo. Opo. Secretary Galvez, ito po yung tanong niya. 2 weeks ago nga daw po, you stated in a news conference that active COVID-19 cases are gradually decreasing with the government's efforts to curb the spread of the coronavirus disease. And then last week po, you reported to the President that COVID-19 cases are increasing in parts of the country. Ano daw po yung totoong sitwasyon dito, Secretary Galvez? Kung naririnig niyo po ako. Sa ano po natin ngayon nakikita po? Sa ano po natin, sa sitwasyon po natin ngayon, ang medyo tumataas po ay yung parte ng Mindanao. And then nakita po natin na talagang dito sa NCR po ay talagang na-stabilize po natin. Nakita po natin na since nung August na talagang nag-peak ang NCR na more than 20,000 ang kanilang active cases. Sa ngayon po ay natutuwa po ako at yung data po natin ay pababa na pababa. Ngayon po mga 4,106 na lang po ang buong Metro Manila. And then bumababa din po ang Region 3 at ang Region 4 po ay talagang bumababa na rin po. And then yung Baguio at saka yung Itogon, Benguet, yung sa mining, medyo nagkaroon po tayo ng spike doon pero tinutulungan po ni Mayor Magalong ang mga tao sa Benguet at ngayon po ay titingnan po natin na medyo bababa. Inaasahan po natin na in 2 weeks time, bababa po yung kaso po nila. Sa ngayon po, ang tinitingnan po natin talaga, next ano po namin ay pupunta po kami doon sa sa Bacolod. Bukas sa Friday po pupunta po si Sec Bin sa Bacolod at nag-report po doon si
si Mayor at saka si General Feliciano na in 2 weeks time may stabilize na nila ang Bacolod City. So maganda po ang ating mga numero kahit na yung report ng Okta Research natin ay talaga pong napakagandang ng Metro Manila. Kaya gusto ko pong pasalamatan ang ating MMDA chairman, ang ating mga mayors at saka si GM Jojo Garcia, Yusek Jojo Garcia dahil napanatili po nila na bumababa po ang ating Metro Manila cases. Pero huwag po tayo magkumpiyansa. Kailangan po talaga na we have to establish yung tinatawag nating opening with caution. Kaya nga we support yung Metro Manila mayors na we are opening up the economy but with much caution. Especially ngayong may mga okasyon tayo ng undas at saka this coming Christmas. Yun lang po at maraming salamat po. Opo, tanong naman po ni Evelyn Quiroz para kay Mayor Olivares. Mayor Olivares, as of October 27 daw po, the number of active COVID-19 cases in Parañaque has gone down to 51 and with 5 barangays claimed to be COVID-free. To what do you attribute this low rate of COVID cases? Ito po yung pagtutulungan po ng national government tsaka ng lokal. Yung pong pangangailangan po ng aming syudad ay immediately po na nare-response. Kaya tuwan-tuwa po kami, ang aming pinaka-big brother po dito, si Secretary Galvez. Kaya nga po yung mga isolation facilities, yung mga testing po namin, ay tuloy-tuloy pong ginagawa sa ating Luzon. At yan po naging dahilan po sa pagbaba ng case dito sa siyudad ng Parañaque. Opo, tanong naman po mula kay Chris Jose ng Remate para po kay Secretary Galvez. Ito po ang tanong niya, Secretary Galvez. Patuloy po ang pagpasok ng bagyo sa bansa. Hindi po maiiwasan na talagang may mga lugar po na apektado ng malakas sa pag-ulan at mataas na pagbaha dahilan para ilikas sa mga mamamayan at pansamantalang panatilihin sa mga evacuation centers. Ano po ang hakbang na ginagawa ng National Task Force para maiwasan po na magkaroon ng COVID infection sa mga lugar? Alam po natin na ang chairman ng NDRIMC at saka National Task Force is si Secretary Del Lorenzana at talaga pong ginagawa niya, nagpe-prepare po ng preparation doon ay si Yusek Halad na kanyang Executive Director. Meron na po kami mga coordination actually nung last 2 days ago. Nagkaroon po kami meeting at ang meeting po na yun ay talaga yung preparation natin with the OCD. Yung ating mga tinatawag na preparasyon natin sa mga evacuation center na talagang kailangan with the minimum observation of the minimum health standard pa rin. So yun po at nagpapasalamat din po kami kay General Lorenzana. Happy birthday sir. Birthday po ni Secretary Lorenzana kahapon at nagtatrabaho pa rin po siya. Maraming salamat po. Opo, tanong naman po mula kay Joseph Morong para po kay Mayor Olivares. Mayor, ano daw po ang proposal ng mga mayors na community quarantine hanggang December? Apo, sa huli po namin pag-meeting po ng Metro Manila Council, ang aming rinirekomenda po ng buong Metro Manila Council ay umabot po ng December 31, itong taon na ito, ang ating GCQ. Para tuloy-tuloy na po ang pag-contain natin at hindi po tayo mag-relax at napakaganda na po ng ating numero sa Metro Manila. Opo, tanong naman po ni Joseph Morong para kay Secretary Galvez. Secretary Galvez, do you think safer to stay in GCQ until the end of the year for Metro Manila? At ano po ang final community quarantines ng Metro Manila, Batangas at ibang areas na in-announce po na ilagay sa GCQ? Nakita po natin na nung nagkaroon kami ng IATF meeting, sinuportahan po namin ang rekomendasyon po ng ating mga mayors. Dahil kasi po nakita po natin maraming lugar na nag-MGCQ, bumalik din po talaga sa GCQ dahil kasi talagang hindi natin po maiwasan na nagre-relax po ang ating mga tao. Ang nakita po namin, maganda po yung ginagawa po ng Metro Manila, ng MMDA, IATF dahil ang ginagawa niya calibrated. Kung tutusin po natin yung ating sitwasyon ngayon, kung ibabase po natin yung ating mga categories sa MGCQ at saka GCQ, parang sa economically, nasa MGCQ na po tayo. Kasi hybrid po ang ginagawa po natin, na ang ginagawa po ng mga mayor calibrated, they talk with the businessman.
at saka business sector natin, at sila po ay nagpupulong kung ano po ang pwedeng ma-open at saka yung hindi pa po pwede. So ang kagandahan po dito, binibigyan po natin ng tinatawag na leeway or flexibility or adaptability ang ating mga mayors at ang ating business sector para mangyari po, magtutulungan po sila. So ay 100% po ako, nasuportado po ako doon. Opo, Secretary Martin. Okay, thank you so much, Yusek Rocky. Ayon po sa datos, ang Parañaque City po ang isa sa may lowest daily attack rate of COVID-19 sa Metro Manila. Ano po sa tingin ninyo ang mga best practices ng lungsod para ma-achieve ang ganitong resulta, Mayor? Katulad po ngayon, Secretary, yung pong pag-turnover sa amin na isolation facility. Yun po ang importante po na either po nasa informal settler o nasa subdivision, dapat po ma-isolate po natin sa community yung ating po mga pasyente. Ihiwalay po natin sila sa kanila sa komunidad para ma-separate po natin. At tuloy-tuloy po yung ating testing capacity na ginagawa at in fact po by early November, bubuksan na po namin ang sariling molecular laboratory ng lungsod ng Parañaque. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, Mayor Olivares at Secretary Galvez? Maganda na po yung ating pong contain ng ating pong COVID sa buong Metro Manila. Pero hindi po tayo dapat po mag-relax. Meron po tayong kasabihan, prevention is the best medicine of all. So kailangan po yung ating minimum health protocol, yung pagsusot ng face mask, pagsusot ng face shield, pati po yung ating physical distancing, dapat umiral pa rin po yan sa lahat ng komunidad po natin sa Metro Manila. Salamat. Secretary Galvez? Okay na? Thank you. Thank you so much. Rocky? Opo, marami pong salamat kay Secretary Galvez ng National Task Force at kay Mayor Olivares po ng Parañaque. Pasalamat po kami sa kanilang leadership at sa kanilang mga efforts. At sana po ang ating mga kababayan, tama po ang sabi ni Mayor Edwin na kailangan huwag tayo magkumpiyansa, kailangan pa rin natin yung tinatawag na self-awareness at saka self-protection at kailangan magkaroon tayo ng focus protection doon sa mga vulnerable areas at iwasan po natin talaga na tayo magkasakit para mapangalagaan po natin ang ating hanap buhay at sinasabi nga ng business sector, ingat-angat tayong lahat. Salamat po, Secretary Galvez at Mayor Olivares ng Parañaque. Si Governor Suarez ng Quezon. Governor Suarez, kabayan, ano po ang sitwasyon ngayon ng COVID-19 quarantine facilities at medical facilities po sa lalawigan po naman ng Quezon? Yung convention center namin sa Gumaca, napakalaki nun, Yusek, Secretary Martin, ano? So, kinonvert namin yun na quarantine area. Naglagay kami ng mga separation wall at that can house, I think, 87 beds. Tapos, itong aming mga, well, unfortunately, ang bed capacity namin ng mga hospital puno na. Kaya nga gaya ng sinabi ko kanina, we asked the Department of Education na yung ibang eskwelahan magamit muna namin na quarantine area. Ang problema ko lang, of course, magkakaproblema ako gawa nitong evacuees ko naman. So right now, we are in control of the COVID situation. Mababa ang aming mortality. At gusto ko din pasalamatan I would like to make a special mention, Secretary, itong si Mayor Bonggaling, on his own initiative, nagpagawa siya ng sarili niyang quarantine area, kumuha siya ng mga container van at ginawa din niyang facility
para dito sa may mga suspected natin. So far, ang aming molecular, umaandar na kami sa tulong ng city government. Kaming dalawa ni Mayor Dondon, nagbigay kami ng tig pa 5 million at nagbukas kami ng facility sa Lucena United Doctors Hospital. So mabilis ang result ng aming swabbing. And we can, no result, hindi, yung dati matagal sa RITM, ngayon nakukuha namin ng same day ang result ng swabbing namin. Napabilang po ang syudad ng Lucena sa mga high-risk areas ayon sa OCTA research. May ginagawa po bang hakbang ang... yes sir, go ahead. Well, no, nakita ko number 7 kami. I noticed that number. But medyo maayos ang procedure na ginawa ni Mayor Dondon. Gusto ko nga ma-check yung data kung how accurate are those reports. And kasi ang alam ko na control na namin maayos yung effort na ginagawa ni Kong JJ na siyang congressman ng Lucena, si Mayor Dondon, yung aming mga hospital kasi nandun ang Quezon Medical Center, I think we're pretty much in control of containing the spread. Ang isa lang nangyari doon kaya lumaki, yung training ng mga PNP police, doon ginawa sa aming syudad. Doon lumaki. Kasi may mga dumating na trainee ron galing sa Region 3 na may COVID, Secretary. Baka yun ang reason kung bakit nalagay kami sa mataas ang infection. Gaano po kalaki ang naging epekto ng COVID-19 pandemic sa kabuhayan ng mga kababayan po natin dyan sa Quezon? Yung strict policy natin ng quarantine, that affects the livelihood, ano? Pero alam mo naman, Martin, Yusek, ang pagkain ng National Capital Region, a good number of them comes from Quezon. We are practically the base center of capital. Kami din ang nagdadala ng maraming foodstuffs sapagkat coastal municipality kami, maganda ang aming fishing at yung livestock. Bagamat kami naapektuhan ng ASF, tuloy-tuloy pa rin naman. Kami ang isa sa area na meron pang clearance na magbenta ng live hogs. So, in terms of livelihood, we're pretty much secured, Secretary. Ang hinihingi lang naming mga tulong sa national government ay yung pagdating ng availability ng flu shot at saka kasi kung wala kang flu, hindi ka magkakaroon ng pneumonia. Kung may pneumonia ka, medyo life-threatened ka na. Kaya kung maaari lang, kapos na kapos kami sa flu shot. Kaya maaari sa iyong tulong, check, pakiusapan lang si Secretary Duque at ibang ahensya ng gobyerno na padalhan kami ng mga flu shot vaccine sapagkat ang hirap kumuha. We're trying to buy using our provincial funds, but we're having problem with availability. Okay po, sige po, papakiusapan po natin si Secretary Duque. Cambio po tayo dito sa ibang topic po naman, Governor. Marami rin pong mga tourist destinations dyan sa Quezon na bukas na po. Bukas na po ba kayo para sa mga turista? Yes, sir. Meron kami hindi nagsara, yung Balisen, hindi namin sinara yun. Nakiusap nga yun sa amin yung pamunuan ng Balisen sapagkat sila, ang dami na nilang commitment sa mga foreign tourists sapagkat meron dong runway nakakababa doon ang mga malalaking wide body jet. Kaya yun, tuloy-tuloy kami. Ang mga, ngayon, lalo na nitong Mayo, marami kaming mga nyug-nyugan. Well, unfortunately, medyo ititigil namin siguro ang nyug-nyugan ngayong taong ito because of social distancing. But
in some area, our beach were open already. Northern Quezon, marami na rin bumupunta ron yung mga nagsasurfing. In effect, Martin, I think slowly we're getting back the momentum on terms of tourism. Bagamat local tourism pa rin ay hindi pa rin masyadong umaakyat ang ating mga foreign arrivals, except yung sinasabi ko sa Balisin na meron namang sariling runway. Opo, Governor, bigyan daan lang po natin ng tanong na ating mga kasamahan sa media. Mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, there was a time when you were actively pushing for the relocation of national government centers to the provinces, and to establish a new government center that will be more sustainable, strategic, and efficient. What has become of your proposal? Salamat, Yusek. Nung minority leader pa ako, ini-insist ko yan na tingnan natin yung ibang bansa. Ang ibang bansa, ang government center nila, nililipat na nila Indonesia, Malaysia. Halos that's the trend now. And if you move the government center, maraming susunod dyan na commercial establishment. Kaya ko naman sinasabi, ang National Capital Region is too much, it's congested. To a point na smog, pollution, nandito na lahat. And the reason, very few people have their own homes, kaya siksikan sila sa mga yung isang bahay, mga 15 nakatira. And the reason why they cannot afford to buy a house, and that is the restricted prices. Ay doon sa General Nakar, sa Northern Quezon, may 200,000 hectares pa ang gobyerno na pag-aari ng pamahalaan. Kaya if it's properly programmed, na dito mo ilalagay lahat, para bagang Washington DC, Secretary Yusek, nandun lahat ng mga department, magkakatabi sila, maganda ang kanilang working relation, di katulad natin, ang TPWH nasa Rojas Boulevard, ang NEDA nasa Makati, ang DepEd nasa Pasig, layo-layo eh. This time, para na tayo talaga that we conform and pattern after other countries na magkakasama lahat ang mga opisina. And we can do this in one area because that area is ang gandang magtrabaho. You're overlooking Pacific Ocean and the water of National Capital Regions come from that area. Kaya wala kang problema sa tubig. You have 2 dams there that will be constructed soon. So bababa ang kuryente mo because hydro are the cheapest source of power. Kaya yun ay ginawa ko nung ako ay minority leader, and I asked my Congresswoman Aleta, Congressman JJ, Congresswoman Ana, 3 yung congressman na pumalit sa amin, na pakiusap lang na i-refile ulit yung relocation ng national government sa isang area. Opo. Governor, kunin ko na lang po ang inyong mensahe sa ating manonood. At syempre sa mga taga-Quezon, alam naman po natin na bukod sa COVID-19, palagian din po kayong natatamaan ng masamang panahon. Governor. Oo. At this juncture, Yusek, let me just report to you that as I've said earlier, I just came from San Andres. Nakita ko yung tama ng Quinta. And, well, sad to say, as I've said, the agricultural damage, napakalaki. So, baka DSWD, tumawag na ako kay Senator Bongo, and I would like to extend again my appreciation. Ang bilis niya mag-respond. Ang unang respond niya, nung binaha ang Lucena City, yung mga flooded area na nirelocate, nagpadala kaagad siya ng tulong at magbigay siya ng financial assistance sa mga binahaan. Kaya tumawag ako doon sa kanyang team kung pwedeng bumalik uli dito sa lugar na meron kaming national highway na nagsara, itong between Lopez and Calawag. Ngayon, nag-subside na, but with this coming Rolly, at ito'y tatama, mukhang ang direction dito, sana lumihis ng konti at dito na lang sa dagat, we should be prepared for that.
Kaya yun lang ang aking panawagan sa national government. Paki-ready lang ang inyong mga assistance to DSWD at ang napakahalaga sa amin ay yung mga foodstuffs at saka yung mga medical supplies sapagkat common dito yung non-ethical problem katulad ng ubo, lagnat, mga digestive, yung hindi tamang pagdumi, yan ang common na problema ng mga kabataan. Kaya yun lang hinihingi namin sa national government. Okay, maraming salamat po, Governor Danilo Suarez. Asahan niyo po bukas ang aming programa sakali pong kailanganin niyo ang tulong dahil pa rin po sa Bagyong Rolly. Salamat po. Salamat po sa Secretary Martin. Samantala, upang bigyan daan ang hatid tulong program na layo mapauwi ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, pansamantala mo nang ipinagpaliban ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Puntahan po natin si Ala Sungduan mula sa PTV Cordillera. Secretary Martin, mas mapapaunlad pa ang industriya ng pangingisda sa Mountain Province sa tulong na rin ng livelihood assistance na ipinasakamay ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Cordillera para sa mga mangingisda sa probinsya. Isang kasagutan sa kanilang kahilingan para kay Manong Oscar Pangonon, isang mangingisda sa Paracelis Mountain Province, ang mga natanggap na kagamitan para sa pangangalap ng isda. Isa lamang siya sa mga mangingisda sa Paracelis, kasama na ang bayan ng Tadyan at Bauco na makikinabang sa 925,000 pesos na halaga ng livelihood assistance na ibinigay kamakailan lamang ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Cordillera Administrative Region, katuwang ang Mountain Province Provincial Local Government Unit. Ang mga kagamitan ay kinabibilangan ng 3 sets ng solar-powered fiber reinforced plastic o FRP fish tanks, 6 na units ng mas maliit na FRP tanks, 4 na units ng non-motorized boats, at 500 piraso ng crates. Ang aktibidad ay pinamunuan naman ni BFARCAR Regional Director Lilibeth Signay at Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. Nagpapasalamat naman ang gobernador sa DA BFARCAR na patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailang mangingisda sa probinsya, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Batay sa pinakahuling talaan ng Mountain Province Provincial Veterinary Office,
umaabot sa mahigit 5,000 ang bilang ng mga rehistradong mangingisda sa probinsya. I am very happy na inayang the Mountain Province sa program. Ito tapos Samantala, ayon sa BFARCAR, may darating pang bagong proyekto para sa mga mangingisda sa Mountain Province bago matapos ang taong ito. Ito naman ay nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Mula dito sa Baguio City, Alas Sungduan para sa Bayan. Maraming salamat, Ala Sungduan mula sa PTV Cordillera. Mula sa PTV Davao, may ulat ang aming kasamang si Regine Lanusa. Yes, Yusek Rocky, ngayong araw ay ang pangalawang araw na ng pagsasagawa ng orientation para sa mga newly hired na mga contact tracers dito sa Davao City, kung saan ang naunang batch kahapon ay na-deploy na at nagsasagawa na ng contact tracing ngayon. Ayon sa Department of the Interior and Local Government Davao, nasa 1,500 na mga newly hired contact tracer ang nakatakdang i-orient. Kada araw, nasa 50 na mga individual lamang ang kanilang ino-orient upang masiguro na maipapatupad ang physical distancing. Sa nasabing orientation, tinuturo sa kanila ang kanilang mga trabaho at responsibilidad. Maliban dito ay tinuturo din sa kanila ang mga pamamaraan na maprotektahan ang kanilang sarili na hindi mahawa sa naturang sakit. Inaasahan na sa buwan ng Nobyembre pa matatapos ang pagsasagawa ng orientation. Minamandali naman ang pagsasagawa nito upang ma-deploy na sila dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito sa Davao City. Samantala, kaninang umaga naman ay tinurn over na ng Department of Health 11 ang 16 na mga ambulansya sa lokal na pamahalaan ng Davao City. Ayon sa City Health Office, ilalagay ang nasabing mga ambulansya sa District 2 at 3 ng syudad o sa mga lugar na malayo sa syudad. Layunin nito na matulungan ang mga residente na nasabing distrito na madala ang kanilang mga pasyente sa ospital. Laking pasasalamat naman ng lokal na pamahalaan ng Davao City dahil malaking tulong ito lalo na ngayong panahon ng health crisis. Nangako naman ang lokal na pamahalaan ng Davao City na kanilang pangangalagaan ng nasabing mga ambulansya upang magamit pa ito sa mas mahabang panahon. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao, Regine Lanusa para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Regine Lanusa ng PTV Davao. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base sa tala ng Department of Health, as of October 28, 2020, umabot na sa 375,180 ang total number of confirmed cases. Naitala ang 2,053 new COVID-19 cases kahapon. 61 katao naman ang bagong bilang ng mga nasawi, kaya umabot na sa 7,114 cases ang kabuang bilang ng COVID-19 deaths sa ating bansa. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 329,111 with 540 new recoveries recorded as of yesterday. Ang kabuang total ng ating active cases ay 38,955. At yan po ang aming mga balitang nakalap sa araw na ito. Maraming salamat sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pagkipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan po ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga update sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Samantala, Secretary Martin, 57 days na lang, Pasko na. Bagamat patuloy pa rin ang pagharap natin sa krisis na dulot ng COVID-19, tuloy lang po ang ating pagtutulungan at pagmamahal sa kapwa dahil yan naman po ang tunay na diwa ng Pasko. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. At mula rin po sa PCO, ako po si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa isa namang public briefing. Hashtag, laging handa, PH. Kaya natin to. Panglao, Bohol, kung saan makakasama po natin. Magandang tanghali Pilipinas, narito po tayo ngayon sa Henan Resort, Alona Beach,
Panglao, Bohol, kung saan makakasama po natin si Governor Arthur Yap at iba pang opisyal ng ating probinsya ng Bohol at si Henry Chusoy ng Henan Resort dahil magbubukas na po para sa turismo ang Island Paradise na Bohol mula po 15 ng Nobyembre. Pero mainit pa pong balita, pinayagan na po ng Presidente ang Department of Foreign Affairs na imbestigahan ang dating Philippine Ambassador to Brazil na si Marichu Mauro. Bilang isang presidential appointee, kinakailangan po ang pagpayag ng Presidente bago maimbestigahan ang dating Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro. Meron din po tayong mabuting balita habang hindi pa po nare-resolba ng tuluyan ang kontrobersiya sa panig ng PhilHealth at ng Philippine Red Cross. Nagpadala po ng abiso ang Project ARC sa pamamagitan ng kanyang medical director, si Dr. Mingita Padilla, na handa raw po sila na isubject sa PCR testing ang mga bumabalik na OFWs at mga overseas Filipinos natin sa kanilang 11 laboratories with a testing capacity of 3,000 laboratories per day. Sang-ayon po dito, ang sabi po ni Dr. Mingita Padilla, i-devote po nila ang kanilang laboratory sa Philippine Children's Medical Center, sa Jose Rodriguez Memorial Hospital sa Caloocan at JB Lingad Memorial Hospital sa Pampanga para i-test po ng PCR test ang mga bumabalik na OFWs at OFs natin. Similarly po, nagpadala rin po ng abiso ang Philippine Airport Diagnostic Laboratory through Dr. Jaime. Ito po ay isa sa 2 pribadong laboratories na nag-ooperate sa NEA na handa rin po silang magbigay ng PCR test sa mga bumabalik ng OFWs natin sa kaparehong halaga na sinisingil po ng Philippine Red Cross. Meron po silang kapasidad para sa 4,000 daily PCR test sa mga bumabalik na OFWs natin. Ang mensahe po natin, yung mga bumabalik na OFWs, wag po kayong mag-alala, hindi po maaabirya ang inyong PCR tests. Now, siguro po, maikli lang tungkol doon sa nabanggit ng ating mabuting kaibigan na si Senator Richard Gordon. Sa totoo lang po, ang pamilya po ni Senator Gordon ay isa sa pinakamalapit na kaibigan ng aking pamilya, hindi naman po tayo naghihimasok sa issue ng PhilHealth at ng Philippine Red Cross. No? Kaya nga lang po, nagsasalita po tayo sa ngalan po ng ating Presidente at importante po talaga kay Presidente Duterte ang testing dahil alam po natin na kabahagi ito, napaka-importante kabahagi ito ng ating strategiya laban po sa COVID-19, ang malawakang COVID-19 testing. No? Bukod pa po rito, ang inyong abang lingkod naman po ay hindi alam naman po natin na tayo po yung kauna-unahang nagsulong ng Universal Healthcare Bill sa mababang kapulungan noong 17th Congress. At dahil dito po, meron din naman po tayong interest na siguruduhin na ginagawa ng PhilHealth ang kanyang katungkulan dahil sila po nagpapatupad ng Universal Healthcare at ito pong testing ay isa po sa mandato talaga ng Universal Healthcare. Ito po yung RA 11223 o ang Universal Healthcare. Paglilinaw lang po. Now, sa iba pang mga balita po, may mga balita po tayo, mabuting balita galing sa SSS. Magandang balita po sa mga pensioners ng SSS. Malapit nang matanggap ang pensyon para sa buwan ng Nobyembre. Dahil weekend at special non-working holiday ang 1 ng Nobyembre, matatapos ng Social Security System or SSS ang pagpupondo ng unang batch ng November 2020 pension ngayong araw. I-release ng Development Bank of the Philippines, ang partner na bangko ng SSS, ang pondo hanggang bukas ng tanghali 12 noon sa ibang mga PesoNet participating banks, e-wallets tulad ng Paymaya at sa M. Luwilier. At tulad ng sinabi ko sa nakaraang briefing, ang unang batch ay yung may date of contingency sa unang araw hanggang 15 ng buwan. Ang second batch ay sa kalagitnaan po ng buwan. Okay, tapos meron pa rin po tayong isa pang balita. Bilang pagtugon po sa kahilingan ng mga motorista, in-extend ng DOTR ang palugit sa pagsisimula ng 100% cashless transactions sa mga toll roads mula 2 ng Nobyembre at ginawang 1 ng Disyembre ngayong taon. So wag po kayo magpanik.
Binigyan po tayo ng mas mahagang panahon para magpakapit niyang RFID. Ito ay upang bigyan ng konsiderasyon ang mga kababayan natin na hindi pa rin nakakapag-install ng RFID sa kanilang mga sasakyan. Paalala ko sa ating mga kababayan, iwasan natin yung nakasanayan na kung kailan ilang araw na lang bago ang deadline, saka tayo dudumog sa mga installation sites. Habang maaga pa po ay magpakabit na tayo ng RFID upang maiwasan ang last minute na transaksyon. Huling hirit na po ang extension nito, no? Simula December 1 ay mahigpit na pong ipatutupad ang full cashless transactions sa ating mga toll roads. COVID update naman po tayo. Ito po ang global update. Ayon po sa Johns Hopkins, higit 44 na milyon or 44,386,621 na po ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Merong 1,172,684 katao naman ang binuwi ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna rin pa rin po ang Estados Unidos na merong 8.8 milyon na kaso at 227,663 deaths. Pangalawa ang India na meron pong pangalawa po ang India, pangatlo pa rin ang Brazil, pang-apat ang Russia at panglima po ang France. Dito naman po sa Pilipinas, meron po tayong 38,955 na mga aktibong kaso ng COVID. Ito po ay mula sa kabuong bilang na kaso na 375,180. Ibig sabihin nito ay 10.4% ang porsyento ng aktibong kaso sa kabuuang kaso. Sa mga aktibong kaso naman po, 83% ay mild, 11.1% ay asymptomatic, 3.8% ay critical, 2.2% ay severe. 329,111 ang nai-report na gumaling. Ito po ay 87.7% mula sa kabuuang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Samantalang meron po tayong 7,140 naman ang binuwi ng buhay. Nakikiramay po kami sa inyo. Naka-flash naman po sa ating screen yung ating tinatawag na critical care capacity ng ating mga hospital. No? Ito po ay national basis. 54% po ang available na mga ICU beds. 58% po naman po ang isolation beds. Samantalang 65% po ang available na ward beds. Meron po tayong 78% available na mga ventilators. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Marami po tayo ngayong mga panganuhin. No? Pero unahin na po natin yung pinangako natin na bibigyan natin ng pagkakataon ang DOH na magbigay po ng explanation kung paano po ginagawa o binubuo ng whole nation approach, sa pamamagitan ng whole nation approach, yung rekomendasyon pagdating po sa quarantine classification. Ang naging rekomendasyon po na naaprubahan naman po ng Presidente subject to appeal ay ilang mga lugar kasama na ang Metro Manila at ang Batangas ay mananatili po sa GCQ. Kasama rin po natin ang ating Ambassador, Mr. Ambassador, His Excellency to the United Kingdom, Antonio Lagdameo, para pag-usapan po ang bakuna na dinidevelop ng Britanya at kung paano masisiguro na magkakaroon po tayo ng access dito sa bakuna na galing sa Britanya. Kasama rin po natin via VMix si Bohol Governor Arthur Yap na naka-quarantine ngayon para pag-usapan ang mga hakbang ng probinsya laban sa COVID-19 at sa muling pagbubukas ng probinsya sa turista. Live naman natin kasama si Henry Chusoy, ang may-ari po ng ating host dito ng Henan Resort, sa isa po sa pinakamalaking hotel chain sa Pilipinas. At naririto rin po live si Atty. Lucas Nunyag, ang aking kapitbahay, Chairman ng Provincial Tourism Council ng Bohol, at si Engineer Allen Varquez, ang Executive Vice President ng Bohol Association of Hotels, Resorts, Restaurants Incorporated. At kasama rin po natin ang local media ng Bohol. Welcome to everyone. So punta muna tayo kay Yusek Lilibeth David. Ma'am, paano ba ho nabuo ang rekomendasyon na ilagay sa GCQ ang ilang lugar sa Pilipinas, kasama na po ang Metro Manila at Batangas? The floor is yours, Yusek Lilibeth David. Maraming salamat po, Secretary Harry Roque. Magandang hapon po sa ating mga panauhin at ating mga tagapanood po sa ating programa ngayon. So, ilalahad po namin ang ating Community Quarantine Classification Framework and yung ating pong saglit po namin ipapakita ang risk classification po ng ating mga probinsya,
highly urbanized cities, ang independent component cities for November 1 to 30, 2020. So, uunahin Medyo nawala po ang sound nyo, Ma'am Lilibet David. Hello? Nawala. Well, habang wala pa po si Ma'am Lilibet David, si Philippine Ambassador to the United Kingdom, His Excellency Antonio Lagdameo. Sir, ano na po ang balita dyan sa bakuna na ginagawa ng Oxford University at ng AstraZeneca at anong mga hakbang na nagawa na natin para masiguro na tayo naman po ay magkakaroon ng bakunang ito? Your Excellency, the floor is yours. Hapon sa inyo, Secretary Roque at ito ang UK, as we said, is in the forefront of international efforts for research and to develop a vaccine. And Oxford University Jenner Institute and Imperial College London is among the front runners in COVID-19 vaccine development in the world. As you know, Secretary Roque, our sub-technical working group, or sub-TWG, on vaccine development of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, is on top of efforts to look into possible partnerships with bilateral partners who have COVID-19 vaccine development in the advanced stage and also willing to locally manufacture their vaccines in the Philippines. The Philippine government, through this sub-technical working group, has been in close collaboration with several countries and international organizations that are engaged in the development and manufacture of possible COVID-19 vaccine. And the Philippines has had talks with some foreign vaccine R&D institutes and manufacturers who are ahead in the race for COVID-19 vaccine. The government has also signified its intent to participate in both the World Health Organization Solidarity Trial on vaccines and the GAVI COVAX facility. Now, our embassy here in London, we have been in touch with the Department of Business, Energy and Industrial Strategy, which is their government agency in the UK, responsible for coordinating efforts to research and produce a vaccine, and also with Imperial College London to obtain more information on COVID-19 vaccine development. I have actually met 3 times in July, August, and September with the ASEAN, together with the ASEAN London Committee, with the Minister of State Nigel Adams of the Foreign, Commonwealth and Development Office to discuss the UK's vaccine development and access of ASEAN member states to the UK's vaccines. In these meetings with Minister Adams, he has always highlighted that the UK is making good progress in developing this vaccine, but also emphasized that the UK government is cautious with its language and is trying not to overpromise and underdeliver on the date and commercial availability of the vaccine. However, he said there could also be a possibility that this vaccine will be available at the end of the year or the first quarter of 2021. He also repeated the UK's commitment in making the vaccine widely available and affordable. For our part, we also welcome, together with the ASEAN ambassadors here in London, the UK's £1 million contribution to the ASEAN COVID Response Fund. I myself shared that the Philippines has created
our Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel, which is a group of technical experts and scientists who are tasked to identify, evaluate, and recommend possible vaccine candidates for the Philippines as part of measures to ensure vaccine safety and efficacy. By the way, also, Secretary Roque, during these meetings of ASEAN London Committee with him, Minister Adams profusely thanked the many brilliant health workers from the Philippines who are working in the NHS, and he expressed sadness that some have passed away from COVID-19 in the line of duty at the beginning of this COVID-19 crisis. Well, as you know, the trials at Oxford, the vaccine trial was halted in early September after a participant in the UK displayed an adverse reaction. It has since been claimed that the adverse reaction experienced by the participant in the vaccine may not have been caused by the vaccine itself. So they have cleared phases 1 and 2 for human trials and are progressing now to the third phase, where it is being tested on a larger number of participants. And well, before the suspension of the trial, testing had been positive. So the results of the trial showed that initial trials on 1,077 British adults found that the vaccine induced strong antibody and T-cell responses, which may further improve after a booster injection. So this discovery is very promising because separate studies have suggested that antibodies may fade away within months while the T cells can stay in circulation for years. So far, the UK has already signed deals for more than 340 million doses of the vaccine. So the total stockpile means that if the vaccines all work, there will be more than enough for every person in Britain to have 5 doses. Most of the vaccines require 2 doses to be effective. And they have assured us also that the UK, they have 48 million pounds to finance vaccines for lower income countries. And the World Health Organization has said that 172 countries and multiple candidate vaccines were engaged in talks about joining the initiative. So they have promised that it will be available for other smaller countries who are like us. Salamat, Ambassador Lagdabeo. I hope you can join us for our open forum. I'm sure marami pong tanong din ang ating mga kasama sa local media ng Bohol and sa Malacanang Press Corps. Let's try again, Yusek Lilibeth David. Yusek, the floor is yours. Yes, thank you po. Magandang hapon ulit. So ituloy po natin yung ating station. Pakilabas na lang po yung ating station. So sige po, next slide na po tayo. So titignan po natin muna ang ating framework. Paano ho tayo nagla-classify ng risk para sa ating mga lugar sa Pilipinas. So ang basehan ho talaga nito ay sa mga projections na ginawa natin na nakikita ho natin na hindi lang po stricter community quarantine ng ating kasangkapan laban sa COVID-19, kagaya ng ECQ, MECQ o JCQ na nakasanayan na natin. Nakita ho natin sa projections na kung pagandahin ho natin ang health system capacity, which refers from the time ho natin ng pag-improve ng ating minimum health standards o ang paggamit ng mask at saka face shield ay matatapatan po natin ang effect ng ating mga community quarantine o kaya mahigitan pa ito dahil mas mapapaganda pa ho ang ating ekonomiya, mababawasan po ang contraction na tinatawag sa ating GDP.
So ito po yung basihan ng ating risk classification. Sa susunod na slide po, papakita natin ang ating objectives and key elements ng ating classification framework. So ang ating objective po talaga is to open up the economy safely. Ito gusto nating gawin. We open the economy safely sa mga lugar po na may controlled transmission and adequate preparedness and capacity. At ang pangalawang objective po natin is we allow the predictability and sustained economic activity kasi nahihirapan na po ang ating mga taong bayan at mga business establishments na papalit-palit ho parate yung ating community quarantine. So mag-hire sila, mamaya pag naging strict ulit yung community quarantine, magbabakasyon ulit yung kanilang mga na-hire. So medyo unstable ho para sa ating ekonomiya. So we want to be more sustainable in our economy. So para sa ating objective number 1 po of controlled transmission and adequate preparedness, meron ho tayong 3 elemento. Ang pag-measure ho natin ng transmission rate, ang ginagamit po natin ngayon, ang mas current is yung tinatawag naming ADAR at 2-week growth rate, yung average daily attack rate and 2-week growth rate na babalangkasin ho namin sa mga susunod na slide mo. Ang pangalawa po sa pagkontrol ng transmission ay bago ho tayo mag-de-escalate, ginagamitan ho natin, sa previous slide ho muna tayo, ginagamitan ho natin ng Ginagamitan ho natin ng gatekeeping indicators. So bago ho natin ibalik sila sa mas mababang community quarantine, hinihingi po natin na naka-establish sila sa kanilang health system ng maayos na capacity para magkaroon ng surveillance, magkaroon ng isolation, mga ganun po na ipapakita rin natin mamaya. At isa rin po dito is hindi ho tayo mag-escalate kung tumaas ang kaso, mag-escalate lang tayo kung yung ating health system, mga health facilities natin ay hindi na makayanan yung pagtaas ng kaso. So ang hudyat lang po ng ating escalation ng community quarantine is yung ating tinatawag na HCUR or Healthcare Utilization Rate. No? So para ho maging mas predictable at sustainable ang ating economic activity, ang ginagawa po natin is as much as possible, we maintain the previous risk classification para ho mas stable yung mga protocols in an LGU. And then, dati po, ginagawa natin every 2 weeks, nagre-reclassify tayo. Ngayon po, every month na lang po tayo magre-reclassify para po mas stable yung sa ating mga local government units. So, explain ko lang ho ng panandalian yung bawat elemento po ng ating risk classification. Next slide po. So, yung una po nating elemento ay ang pag-measure ng transmission sa average daily attack rate. So ito yung probability that an individual will become ill within a defined population in a time period. So sinasabay ko natin ito sa pag-measure ng 2-week growth rate. Ito namang 2-week growth rate po ay mini-measure niya how quickly the number of cases are changing over a period of time. So dalawa po yung tinitingnan natin dyan, yung average daily attack rate. So the higher the risk, the higher your ADAR, ang tawag namin, average daily attack rate, the higher risk of infection. Sinasabay din po natin yung 2-week growth rate. Kung positive ang 2-week growth rate, tumataas po. Kung mas mataas ang porsyento ng 2-week growth rate, mas mabilis yung pagtaas ng kaso. Ang gusto ko natin is yung negative 2-week growth rate. Ibig sabihin po kasi lumiliit na yung epidemya sa lugar na yon. So next slide po. So tinitingnan natin itong dalawang ito. Next slide po. Sa isang cross-tabulation na ginagawa natin. So tinitingnan natin, naggumawa tayo ng low, moderate, or high na average daily attack rate at saka nag-classify ko tayo ng low, moderate, or high na 2-week growth rate. So, yung cross-tabulation po ng risk para sa isang area ay kinukuha namin whether minimal, low, moderate, high, or critical. Next slide please. Punta naman po tayo ngayon sa ating gatekeeping indicators.
So ito po, bago ho tayo mag-de-escalate ng risk classification sa isang lugar, gusto ho natin handa na siya para tapatan kung sakaling dumami ulit yung kaso. Para hindi ho pabalik-balik na na-de-escalate siya ng NGCQ, mamaya after 2 weeks or 1 month, babalik na naman sa GCQ. So mahirap po para sa taong bayan para yon. So meron po tayong mga gatekeeping indicators na kailangan mag-submit po sila ng performance nila sa appeals, yung surveillance capacity, community level care staff, contact tracing capacity, active tracing and isolation, and yung referral coordination po. So next slide po. Ang pangatlo po na tinitingnan natin is yung healthcare utilization rate, na yun lang po ang dahilan para tayo mag-e-escalate ng community quarantine sa isang lugar. So ang binibilang po natin dito is yung paggamit natin ng mga ICU beds, isolation beds, and ward beds, at saka ang mechanical ventilator. So ang pinaka-signal ko dito, dapat less than 60 po para hindi tayo mag-GCQ. Dapat less than 60 ang ating HCUR. Kung lumampas po tayo ng 70, mag-MECQ po. At kung lumampas po ng 85, lang po tayo mag-ECQ. Kahit po dumadami yung mga kaso sa isang lugar, kapag kaya pa po ng ating mga health facilities na bigyan ng atensyon ang mga kaso ng COVID sa lugar, hindi po tayo mag-escalate ng community quarantine. Next slide po. So yung proseso lang po dito is yung tinitingnan po namin kung tumataas ang mga healthcare utilization rate natin twice a month on the 14th and the 30th para tingnan po kung merong mga lugar na kailangan i-escalate ang kanilang community quarantine. Pero ho, every month, humaharap po tayo sa IATF para ibigay ang risk classification at sino yung mga areas ho natin na pwedeng mag-de-escalate. So ginagamit po natin yung case transmission indicators natin, tinitignan natin yung ibang indicators, tsaka yung kung nakakamit nila yung ating gatekeeping indicators bago po tayo mag-de-escalate. Next slide po. Sa proseso po natin, meron po tayong isang preliminary classification, usually mga 25th of the month. Tapos binibigyan po natin ng pagkakataon ng ating mga local government units para mag-appeal sila using data that they have in their own local government unit. And then we come up with the final classification that is announced by our president. So ang tinitignan ho lang namin, step 1 is kinoconsider po namin yung previous classification kung pwedeng i-maintain yun. The next step po, step 2, is tinitignan namin yung critical care utilization rate na dapat hindi lumalampas sa 50%, para ho, 60%, sorry, para ibig sabihin mo noon, walang signal po para i-escalate yung community quarantine sa lugar. Ang step 3 po is we get the cross-tabulation of the risk from the average daily attack rate and 2-week growth rate. And then, meron din po tayong tinitignan ng mga ibang information sa step 4. Ang pinaka-importante ho dito is yung socio-economic risk natin. Kasi minsan po, kung maglalagay tayong ng striktong community quarantine sa area, makikita ho natin na minsan may mga areas ho na 45% ang kanilang contribution sa employment sa buong rehiyon, or that they contribute to 28% of the economy for the region. So parang kung ganun po, parang mahirap pong magtaas ng community quarantine sa lugar. So mas maganda pong i-maintain natin yung less strict na community quarantine at gandahan na lang po yung health system capacity at yung minimum health standard. So in this case po, ang proposal namin for this area is still to maintain the risk classification of MGCQ. Next slide po. So ganun din po ang proseso. Oo. Sa second Maraming example lang po na salamat, to, is ang classification. Ang previous Yusek, classification niya sa dahil step marami 1, pong questions yung ating ECQ, media, thank you pero very much po muna, no? But I think you were very clear on the process pagdating po sa recommendation ng classification. I hope you can join us po for the open forum dahil ang mga kasama po natin sa media may have lots of questions, no?
And finally po, ang aking kaklase sa 17th Congress, now Bohol Governor Arthur Yap. Sir, magbubukas kayo sa turismo sa November 15. Ano po ang kahandaan natin laban sa COVID-19 at ano yung mga guidelines na dapat malaman ng gustong bumisita dito sa inyong island paradise na Bohol? The floor is yours, Governor Yap. Secretary Harry, classmate, thank you very much for coming to Bohol and highlighting our province. At this point in time, we are studying the possibility already na buksan na natin ang Bohol sa domestic tourism by November 15. And for that, para sa mga gustong malaman mga requirements, pwede naman silang bumisita sa tourism.bohol.gov.ph. So uulitin ko lang po, ang mga gustong pumunta sa Bohol, they can check out tourism.bohol.gov.ph. So meron kaming mga hina-highlight na mga tours doon at saka anong mga pwedeng gawin. But mas importante, nandun rin yung mga medical protocols na susundin. Kasi ang critical ngayon, meron kang 72-hour na PCR negative test result. So if you have a valid negative PCR test result to COVID, then you can register. Let us know about that. Mabibigyan kayo ng QR code. And you will use that QR code to register. And then you can now book your stay with accredited establishments. When you come to Bohol, hindi pa pwedeng payagan yung do-it-yourself tours. Pero ang mangyayari dito is kahit na you will not be allowed your do-it-yourself tours, meron tayong mga itinerary na i-share sa kanila na pwede nilang pagpilian. So, yun. Governor, nawala kayo? Governor, nawala kayo? Okay, habang nawala po si Governor, no? Ito po yung QR code na ini-issue nila matapos po kayo magrehistro sa internet. Bibigay po sa inyo to sa airport at i-scan po kayo sa kauna-unang beses sa airport para marehistro na pumasok kayo ng Bohol. Tapos sa lahat po ng pupuntahan ninyo, lahat ng tourist sites at hotel nyo, i-scan kayo pag dumating kayo at i-scan din kayo pag alis nyo. Napakaganda po ng sistema, paperless, contactless, at wala pong delay. I commend po Governor Yap and the entire province of Bohol for this technological device. Now, we are also joined po by Dr. Chusoy, Attorney Nunyag, and Engineer Alan Vasquez, and they will be here po to answer your questions in the open forum. Dahil pagbigyan po natin ngayon ang ating media na magtanong ng kanilang mga katanungan. Shall we, si Gov, nakabalik na ba si Gov? Gov, are you back on the line? Anyway, makakasama naman po natin si Governor sa open forum. Okay, first question, Yusek Rocky, please. Go ahead. Good afternoon, Secretary Roque. Napakaganda po ng video nyo sa Bohol. Ang unang tanong mula kay Eileen Taliping ng Abante, ito po ay follow-up question mula para po sa issue na Ambassador Barichu Mauro. Ang tanong po niya ay ano daw pong parusan dapat ipataw sa isang opisyal na katulad niya? Ay, pinaubayan na po natin yan sa Department of Foreign Affairs. Sinigurado naman po ni Secretary Locsin that ipatutupad nila ang karapat-dapat na parusa sa insidenteng ito. So we leave it to the Department of Foreign Affairs. Opo, second question po mula kay Miguel Aguana ng GMA News Desk. In February, the President was quoted as saying President Trump is a good president and he deserves to be re-elected. Does the President still believe the same? Pabayaan na po natin ang mga Amerikano magdesisyon yan dahil sila naman po ang hahalal ng kanilang presidente. Thank you, Secretary. Punta tayo kay Melo Acuña, please. Magandang tanghali po, Secretary.
It's a nice place to be in, no, sa Bohol. Secretary, let me ask you, do we have enough funds kung sakaling magkakaroon pa ng natural calamities at mangangailangan yung ating local government units na na-exhaust na yung kanilang 5% ng kanilang pondo? Secretary Harry? Well, we do have enough funds po, given that it's already October. We have about 800 million worth of standby funds and family food packs ready for deployment po kapag nagkaroon na naman ng abirya gaya ng susunod na bagyo gaya ni Ronnie. At lahat naman po ng mga kinakailangan ng mga mag-evacuate ay naka-pre-position po, hindi lang pagkain, pati po yung mga evacuation centers have been pre-identified. Yeah, thank you. For His Excellency Ambassador Antonio Lagdameo, please. Your Excellency, good afternoon from Manila. Good afternoon. I'm just interested about the status of Filipino frontline workers in the United Kingdom. How are they doing while they've been acknowledged by the British government for their contribution? How do we attend to their needs and their concerns? Well, definitely, the British authorities have also set up facility for their NHS employees to be taken care of in case they get infected. In fact, they are the largest number of people getting infected because they are in close contact with the patients. But they are adequately, and they are now being very adequately taken care of within the organization of the NHS. So they're and even the protective equipment and everything is they are assured of getting it so that they can be kept as safe as possible. Your Excellency, would you care to give us facts and figures about Filipinos in your area of responsibility? Well, I don't have it available here exactly because I'm not at the office right now, so I don't have that exact figure here. From Your Excellency. Yeah. Thank you very much. Thank you. Governor Arthur Yap, if you may, Governor, how has technology... Thank you, Ambassador. Yeah. For Governor Yap, if still possible. Yes, sir. Sir? Governor, good afternoon. Good afternoon po. Yeah. How has technology Governor, helped you go ahead, in please. getting more tourists into your place? Sir, talagang recognize natin lahat na technology is so critical at this point in time. If we can just have that correct bandwidth and level of strength in terms of internet connections, na napakalaking tulong po nun when we run our contact tracing. Because yung sa laboratory po, meron po tayong 2 laboratory dito. Meron po tayo Yaris Hospital. Meron po ang provincial government. Meron po tayong laboratory natin. But if you have the ability to, but you do not have the contact trace, then may problema tayo. So yung contact trace critical doon. That's why we're running everybody on a QR code system. Hindi lang yan pang turista. Yung QR code system namin, allow me to show you sa card. Meron system dito na may QR code we're distributing more than 300,000 of that. Hindi lang sa local pero sa mga turista rin. With this QR code system, then it is now possible to use technology to track down people, especially pag merong infected person. Then we can isolate them. And isolation is really the key so that hindi magtuloy-tuloy yung infections. So that will be run on an innovation platform. So very critical po yan. At saka sa reservation po natin ngayon, kung pwede dapat contactless po ang lahat. Then giving information rin po
that's also very critical. So technology and innovation are really going to really form the backbone of our strategy to combat COVID-19. Thank you very much, Governor. We wish you the best. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Melo. Thank you, Governor. Bago tayo pumunta sa local media, tatanungin ko lang po si Attorney Lucas Nuñag, Chairman ng Provincial Tourism Council ng Bohol. Sir, why will our countrymen, why should they come and visit Bohol? Thank you, Secretary. Bohol is as beautiful as ever. At saka mayroon po kaming mga bagong sites na hinahanda, especially relating to our heritage and cultural assets. Marami po tayong mga simbahan. In fact, Bohol has the most number of nationally recognized heritage churches. Marami na pong na-restore pagkatapos po ng lindol na gusto po naming ipakita. At aside from that, mayroon po tayong mga sites na related to our farm tourism. Okay. Thank you, Attorney Nuñag. Now, we are now joined by Ray Chu, who will moderate the questions from the local media of Bohol. Ray, please. Thank you, and once again, welcome to Bohol and welcome to Panglao. Our first question would come from Bohol Chronicle, our oldest newspaper in Bohol. We have Kit Bagay po here. Magandang tanghali, Secretary Roque. Yes. At sa lahat. Bohol is among the provinces which delivered a resounding victory to the President Duterte in his run for the presidency. It goes without saying how popular the President is among Boholanos and that almost all programs of the Duterte administration is well received and supported by Boholanos. The President's recent creation of a mega task force against corruption is no exception. Although Boholanos are really asking if President Duterte would allow public access to his SALN. This is in light of the Ombudsman's Memorandum Circular, which set limitations to public access of the President's SALN. Well, in a radio survey this morning in Station DYRD, about 80% of Boholanos also needs to be convinced of how serious the President is of his anti-corruption campaign. How do you respond to this, Secretary? Thank you. Well, tayo naman po ay sumusunod lang sa mga guidelines na sinet ng Office of the Ombudsman. Pero mag-usap po kami ng ating Presidente para matapos na po itong isyong ito, ay tatanungin ko na po baka naman magbigyan ng permiso magbigay ng permiso ang Presidente para isa public law ang kanyang SALN. Pero wala pong tinatago ang ating Presidente. Bago po maglabas ng ganitong guidelines sa Ombudsman, taon-taon naman po dinalabas si Presidente ang kanyang SALN. Okay? Now, balik tayo kay Yusek Rocky, please. Thank you, Secretary Roque. Tanong mula kay Jam Punsalan of ABS-CBN. What is Malacanang's reaction to Senator Ping Lacson's comment that the mega corruption task force seems to have started on the wrong foot because President Duterte supposedly made exceptions for some officials, namely DPWH Secretary Mark Villar and Health Secretary Duque? Ay, wala naman po sigurong ganon, no? Ang katotohanan, ang Presidente po isang abogado, isang piskal at specialization pa niya, yung naging special prosecutor siya ng Tanod Bayan, no, na ang kasong mga linitis niya bilang piskal ay yung paglabag ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Naghahanap lang po ng ebidensya ang Pangulo. Kahit sino naman po, kahit gano'ng kalapit sa kanya, kahit gano'n ang pagpuri niya sa nakaraan, kung meron naman pong ebidensya na katawilian, ay parurusahan ng ating Presidente. Nakita po natin yan dito sa karanasan ni General Morales ng PhilHealth, bagamat buo ang tiwala ni Presidente kay General Morales, nang nagkaroon naman po ng ebidensya ang task force sa PhilHealth at ibang sangay ng gobyerno, hindi naman po naging hadlang ang Presidente para imbestigahan at litisin si General Morales. Opo. Second question mula pa rin kay Jam Punsalan. Senator Richard Gordon said yesterday that PhilHealth should pay its remaining 561 million debt within 3 days. Will the government be able to do this? Have authorities talked to Red Cross about what would happen if the deadline is not met?
Well, patuloy naman po ang pag-uusap sa panig ng PhilHealth at ng Red Cross. Nagbayad nga po, gaya ng pinangako ng PhilHealth at ng Office of the Executive Secretary ng kalahati dun sa sinisingil ng Red Cross. No? At kampante naman po tayo na since it was no less than the President that said that the Philippine government will pay, ano pa ba ho ang hihingin pa ng PRC? No? Yan po ay sovereign guarantee from the mouth of the President himself. So inaasahan po natin na patuloy po ang magiging partnership ng gobyerno at ng Philippine Red Cross. Bagamat gumawa na po nga ng mga hakbang ang gobyerno para hindi maantala ang pag-uwi ng ating mga OFWs. Kasama na po dito yung sinabi ko na ang Project ARC is willing po na mag-test ng PCR test sa ating mga OFWs in the 11 laboratories at itong isang pribadong testing center sa airport, ang Philippine Airport Diagnostic Lab ay nagsabi na rin na handa po sila na magbigay ng PCR test dun sa mga bumabalik na ating mga OFWs. Thank you, Secretary. Okay, Joyce Balancho, please. Thank you, Yusek. Good afternoon. Yes, Secretary Roque. Just a clarification because you regarded Marichu Mauro as the former ambassador to Brazil. Now, just to clarify, sir, sinibak po ba ni Pangulong Duterte ang ambassador na ito since she is a presidential appointee? Well, gaya ng sinabi ko po, inaprubahan na po ang pag-iimbestiga labang kay yung ating dating ambahador sa Brazil. No? Na-recall na po kasi siya, kaya po ang sabi ko, baka former ambassador na siya, no? Si Mauro. Pero yan po ang balita at pinaubayan na po namin sa DFA ang investigasyon dahil ang pwede namang ipataw na parusa ay hindi lang administrative, pwede rin mag-recommend ng criminal charges kung kinakailangan ang DFA. What was the President's reaction, Secretary Roque, when he learned about this case? Was he mad? Was he sad? Ano po yung naging reaction niya? And to the mind of the President, ano yung dapat na kinakaharap na bigat na kaso kapag isang Pinoy ang nasasaktan? Well, siguro po, ulitin ko na lang ang sinabi ni Secretary Locsin, no, na talagang sa mulat-mula, malinaw po na ang administrasyon ni Presidente Duterte ay ginagawang lahat para bigyan ng proteksyon ang lahat ng manggagawang Pilipino sa abroad. Siyempre po, kasama na yan yung kasambahay ni Ambassador Mauro. Okay, so wala naman pong na-relay sa inyo si Pangulong Duterte na ano yung naramdaman niya upon learning this incident? Well, yung mabilisan pong pag-authorize na DFA na imbestigahan si Ambassador Mauro, indicative na kinakailangan bigyan ng katarungan yung naging biktima ng karahasan na kasambahay na kababayan natin. Opo, si Senator Francis Pangilinan on a different topic po, Secretary Roque, wants a probe on the national security implications of entry of more than 4 million Chinese nationals here in the country since 2017. And he raises fears that there might be some sort of, and I'm going to quote him, orchestrated soft invasion of China dahil nga po dito sa influx of Chinese nationals. What do we say about this, Secretary? Well, ang Presidente naman po ay rinirespeto ang kapangyarihan ng Senado na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation and by way of oversight sa kahit anong programa ng gobyerno. So that's welcome po. Yes. Again, bago tayo magpatuloy, siguro tatanungin ko naman po ang ating isa pang panauhin, si Engineer Allen Varquez. Engineer, ano naman ho ang kahandaan ng mga hotel, resort, and restaurant owner dito sa Bohol para tumanggap ng bisita from all over the country po? Hi, thank you, sir, Secretary, for the visit. We have actually we are actually a group of resorts, and we actually pushed for this tourism reopening in Bohol. But prior to that, we have prepared guidelines and protocols which we have submitted to to our provincial government, and knowing that we are the ones who prepared this, so
while we were preparing, nag-prepare na rin kami actual sa aming mga establishments, which we also practiced. We actually exercised it during the last FITEX last September. It turned out a success, and with that basis, we found ourselves to be prepared na talaga with the reopening. And then as of this time, we are actually with coordination with our provincial government to come up with the IRR for the new normal, which we will be passing by November 15. So, there. Okay, maraming salamat, Engineer Vasquez. Balik tayo kay Ray Chu. Maraming salamat po. Our next question would come from Dave Alvarado of Bohol Tribune. Yes, good afternoon. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Mr. Secretary. I just want to know, parents in Bohol are struggling with teaching their children using the modules. I just want to know what are the steps being taken by the DepEd or perhaps the national government in doing and helping rather the plight of the parents who are struggling to balance their time between work and the time that they spend with their children teaching them. Hindi ko po nakuha yung tanong. Ano po yung tanong? What are the steps being taken by the national government or the DepEd in order to alleviate the plight of these parents who are struggling to teach or to balance the teaching of their children using the modules, sir? Okay. Well, alam niyo naman po, ang pangunahing pamamaraan ng ating edukasyon ngayon dahil po sa pandemya ay modular learning. No? Kaya naintindihan po namin na talagang mas malaki ngayon ang papel na ginagampan ng mga pamilya at kamag-anak dito sa modular learning ng ating mga kabataan. Pero bukod po sa modular learning, meron din po tayong online at kung wala naman pong online, ginagamit din po natin ang TV at ang mga radyo. Pero ang tanong is, what we can do to assist? Well, meron din po tayo mga guro na naka-standby kung kinakailangan ng extra tulong ng mga magulang pagdating dito sa modular learning. So makipag-ugnayan lang po tayo sa mga teachers dahil nandiyan pa rin po ating mga teachers para po kung kinakailangan ng tulong ng mga magulang o ng mga kamag-anak doon sa modular learning, meron naman pong maitutulong na maibibigay itong mga teachers. Okay? Thank you very much. Yusek Rocky. Secretary, question from Trish Tarada of CNN Philippines. What does the palace think of DOJ's decision to start its corruption probe on Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, Land Registration Authority, and DPWH? Did they relay bakit po dito magsisimula? Well, fully supported po natin yan. Siguro naman po ang rason ay obvious. Traditionally po, talagang malawakan at systemic ang korupsyon sa mga ahensyang ito at nagagalak naman po kami na pinili ni Secretary Maynard Guevara itong mga pinaka-notorious sa korupsyon para simulan ng investigasyon ng Expanded Task Force on Corruption. Opo. Second question kay Trish Tarada ng CNN Philippines. Can FISGOC be investigated or will it be part of offices that will be investigated? Ano yung office? Can FISGOC daw po be investigated or will it be part of offices that will be investigated? Opo. Well, oo. Okay, yung opisina po kung tungkol to sa Southeast Asian Games, nagpahayag na po ng ang ombudsman na bumuo na sila ng team para imbestigahan po yung ahensyang yan. No? So, bagamat hindi po nabanggit yan ni Secretary Guevara, ang ombudsman po nagsabi na meron na po silang binuong panel para mag-imbestiga dyan. Okay. Secretary, yung third question ni Trisha, nasagot niyo na po sa tanong ni Jam. Maraming salamat. Punta muna tayo kay Joseph Morong. Hi sir, good morning. Sir, dagdag ko na ba yung Tourism Secretary sa portfolio mo?
Hindi po. Spots lang po at talaga naman pong iniinganyo ng ating presidente na buhayin ang turismo para magkaroon po ng hanap buhay ang ating mga kababayan at kaya naman ito kung pangangalagaan natin ang ating mga buhay. Okay, sir. Sir, kagabi si Presidente nauna nang bumisita sa kanyang mga magulang. This is ahead of yung pagbabawal ng IATF na dun sa pagbisita sa mga puntod ngayong undas. Now, my question is, soundbite first on that, and then second is he still going to announce ba yung final decision doon sa GCQ status ng Metro Manila and some other places? Because when we had the press conference, proposal pa lang yon, appeal ng 28, and the announcement today ng final decision. What is the final decision? And will the President be announcing it, or kayo na po? Well, as we announce po, as the President announced, it's subject to appeal. So ang aalamin na lang natin kung yung mga lugar na under GCQ ay meron nag-apila, at ang pagkakaalam ko, at least 2 provinces and 1 city have said na hindi naman sila mag-aapila. No? So tingin ko, kung wala naman pong apila, ay i-reiterate na lang natin sa 29 na yun po yung classification. Yung unang tanong mo, hindi ko masyado naintindihan, yung pagpunta ni Presidente sa puntod ng kanyang mga magulang. Well, yan naman po ay alinsunod doon sa desisyon ng IATF na magsasarado ang mga semeteryo, mga kolumbaryo mula 29 hanggang 4 ng Nobyembre, at nagpunta naman po ang Presidente bago magsara ang semeteryo sa Davao. Sir, sabi niyo 29 na sir ngayon, yung announcement, final decision. Yung IATF po mamayang 2 p.m. So kung meron pong pagbabago doon sa inanunsyo ni Presidente, pagbibigay alam po natin. Tayo po ay maglalabas ng advisory. Okay. Sir, meron po na monitor na I think interview niyo with one of the radio stations, and then you said that this is with regard to the price cap of the testing, no? And then you said that the TWG has already finished its recommendation, and it's up to the President to sign an order to impose a price ceiling on the testing cost, no? The first question, sir, is what is the proposal of the TWG? I know you're going to say that there are other available testing facilities, but focusing on the TWG recommendation, what is the recommendation? What is the price cap that they are suggesting to the President? And is it important to put a price cap to COVID testing? Well, dahil nga po ito ay decision ng Presidente, I cannot preempt the decision of the President. But what I can assure you is, natapos na po yung responsibilidad ng TWG ng DOH, tapos na rin po ang paperwork sa Office of the Executive Secretary, at ngayon po ay nag-aantay na lang ng pirma ng ating Presidente. So, it's safe to say, sir, that we will impose a price cap. From all indications, mukha naman pong magkakaroon ng price cap. And why is that? And why is that? Antayin lang po muna natin ang desisyon ng Presidente. Why is that? Kasi po, yung iba naman, napakataas talaga ng sinisingil. No? Alam naman natin na po pwedeng mas mura yung testing na yan dahil sa Project ARC nga, as low as 1.5, kaya nilang magbigay ng testing up to 2,000. No? So, yan lang po para maging mas affordable lang testing sa ating mga kababayan. At sa ganung paraan, mas marami pong matetesting dahil importante po yan sa ating strategiya dahil kung walang testing, di natin alam kung sino isolate at kung sino ang gagamutin. Yes, sir. Last na lang, sir. What is the inclination of the IATF and the government till year-end? Kasi you're opening up na yung mga tourist spots. In terms of community quarantine, do you think it will be safe for the government to just stay in GCQ, at least in those areas na malaki yung economic activity? Well, ang decision po ay para sa Nobyembre pa lamang dahil we don't want to rule out
a change in classification for December. Nakadepende po yan dun sa mga factors na diniscuss ni Yusek Lilibet David. Ang pinaka-importante po yung daily attack rate at saka yung 2-week growth rate at saka yung clinical care, yung utilization rate. So, antabayanan po natin kung ano maging desisyon para sa Disyembre. Alright, sir. Thank you for your time. Enjoy po dyan. Thank you very much, Joseph. Ray Chu? Yes, sir. Our next question would come from a guy wearing two hats today. Bohol News Today and Bohol Balita Daily News. This is Rick Obidencio, sir. Yes, Rick. Good afternoon po sa lahat. Welcome, sir. Good afternoon, Attorney Lucas and Barkis and Sir Henry. My question is that Bohol people are facing restrictions. One of these is the curfew hours. Recently, the provincial capital, provincial government, the governor, the Sangguniang Panlalawigan, have given the leeway to the local government units, municipalities and barangays to craft their own ordinance and implement that on different hours. For example, here in Panglao, they have 12 o'clock to 4 in the following day. In Tagbilaran, 10 o'clock to 5. Usually, in the beginning, we have an executive order, 9 in the evening to 5 p.m. But because some LGUs claim that they want to go back, especially here in Panglao and other towns, nearby towns, because you know Bohol is tourism. Of course, there are nighttime. There are some, the industry is, for example, the entertainers, and the industry is already down. What I mean is that tourism is already down. So they want to revive the economy. So we have different curfew hours. Now, do you think that there is a need a uniform curfew hours? Because a lot of people I have interviewed, they say that they are confused. When they go this town, there is that 9 to 4. In certain barangay in Tubigon, about 55 from here, there is 8 in the evening to 6. So, as an island, do you think, I don't know how to, because the provincial government has given, again, the freedom to LGUs to craft their own curfew hours. Because according to the governor, as claimed by the mayors, they know more the situation of their turf, respective turf. Thank you. Well, alam niyo po, ang IATF po ay pinaubaya talaga sa lokal na mga pamahalaan kung ano yung magiging curfew nila. Nagkaroon lang po kami ng rekomendasyon, no? Kung di po ako nagkakamali, parang 12 to 4 ata yung naging rekomendasyon, no? Pero sa Metro Manila po ay inadapt po nila yan. Tapos pagdating ng Disyembre 1 para sa simbang gabi, ginawa nilang 12 to 3. No? So nasa decision na po talaga yun ng local government unit. Pero siguro tanungin natin si Governor Art Yap. Governor, would you care to comment on the question? Thank you, Harry. Originally, nasa 9 to 5 kami. But we've already amended that in the Sangguniang Panlalawigan, giving the mayors the authority and the call since they have the discretion over their areas. When the mayor fails to provide a special curfew or hours in his area, then mag-kick in as a yung sa amin 9 to 5 yung sa provincial government. But we feel the 9 to 5 is already the restrictive one. So, if they don't want to follow the 9 to 5, binibigyan na natin yung mga mayors ng discretion because mas alam nila yung sitwasyon sa area nila. So, pwede nang i-adjust yun kung gusto nila gawing 10 to 4 or 8 to 4 and 5. It's up to them. So, yung sa provincial government na 9 to 5, default na yun, Mr. Secretary. Default lang po yun. Okay, thank you, Governor.
And before we continue, siguro question kay Henry Chusoy. Sir, thank you very much for your hospitality. He is the owner of the Henan Resorts Group of Company. Sir, ang tanong ko po, ilan na empleyado ninyo bago magpandemya? Ilan pong empleyado nyo ngayon dito sa Henan, Bohol? At ano pong gusto nyong hingin sa pamahalaan para makatulong sa pagbangon na makabangon ang turismo? Pakipindot. We have 2 resorts here, and we should be employing almost 1,200 employees. But because of this pandemic, today we are only employing 60. No? So, kawawa naman mga tao natin. So my suggestion ko is, this is more of an education to the Boholanos and to our employees. How we will not be infected with this coronavirus. Because kung masyadong it has been tested in Boracay and may PCR test, walang pumupunta. We have only 30 to 50 arrivals from Manila. No? In Iloilo, almost zero na because they require also Iloilo PCR test. And wala pa yung plane ticket sa Iloilo. So this PCR test is very few people is willing. First you have to pay 4,000 to 5,000, and then the inconvenience, the hassle of going to the hospital, of going to the whatever, what clinic. So if this, ang ano ko lang, suggestion, like for example Cebu, which is MGCQ, dapat ano na siya, wala nang restriction. Because MGCQ to MGCQ is just the same. So there should be no more restriction for more people to come. And more people to come, meaning more employees we can employ. So kung walang turista, how can we pabalik natin? Paano pabalik ang empleyado natin? Kawa na sila. They're very poor already. No? Yun lang ma-suggest ko sa provincial government. Okay. Maraming salamat, Mr. Henry Chusoy. Sa ngayon po, nagkakaroon po ng pilot study ang IATF sa paggamit ng antigen test. It is cheaper and the results are out by 10 to 15. It is being pilot tested po ngayon in Baguio. Perhaps antayin po natin ang resulta ng pilot testing. We go back again to you, Sec. Rocky. Yes, Secretary, mula kay MJ Blanca Flor of Daily Tribune, question on COVID testing. The Department of Tourism is appealing for a price cap on RT-PCR and antigen tests to enhance tourism revival. When will the palace issue the executive order for this? Bakit po natatagalan ang pagre-release ng price ceiling for COVID tests? Well, as I said po, no, that's for the final decision of the President already. Antayin na lang po natin. Mula pa rin po kay MJ Blanca Flor, questions on vaccines. There are circulating text messages which claim that COVID-19 vaccines are being sold in Philippines for 50,000 per shot. Ano po ang paalala ng ating pamahalaan sa publiko? Bawal po yan. Meron pong pinapataw na parusa sa kahit sino magbebenta ng gamot o bakuna na hindi po aprobado ng FDA. Meron pong kulong yan. Itigil niyo po yan. Huling tanong ni MJ Blanca Flor, Senator Ontiveros filed a resolution urging the Executive Department to support the campaign which seeks to suspend provisions under the trade-related aspects of intellectual property rights. She said the move will ensure universal access to affordable and safe COVID-19 vaccines. Will the palace heed her call? Pacta sunt servanda po. It is a treaty obligation that we entered into in good faith, which we have to comply with. Pero meron naman po tayong COVAX na bagong tratado na nagsisiguro po na lahat po ay magkakaroon ng equitable and affordable vaccine matapos po ito ma-develop. Okay, balik tayo kay Ray. Our next local question would come from a radio station. This is Dave Responte of DYTR. Mayong hapon, Secretary. Mayong hapon. Maybe we just want to follow up any update on the alleged corruption involving investigation on RD LTO Victor Caindic, sir. Pinaubayan na po natin yan sa ARTA, sa PACC,
At ang alam ko naman po, dahil meron na silang liham doon, ay nagkakaroon naman po ng investigasyon. Pero alinsunod po talaga ito sa determinasyon ng ating Presidente, itigil ang korupsyon. Yusek Rocky, please. Mula po kay Virgil Lopez, Senator Lacson has questioned the decision of the Department of Budget and Management to tag the funds for congressional initiatives in the 2020 national budget as for later release. He said even crucial projects in pursuit of the executive branch agenda had been left hanging due to the DBM's policy. Any comment on this? Well, yung FLR po, naging necessary naman po yan dahil siyempre kinakailangan muna natin gastusan yung pinaka-importanting mga bagay na related po sa COVID-19. So yan naman po ang assurance natin for later release, yung mga infrastructure, dahil unahin muna natin ang COVID-19 expenses. Mula pa rin kay Virgil Lopez, the Senate has released a summary of the Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth of the Senators for 2019. Will Malacanang do the same in the case of President Duterte's SALN for 2018 and 2019? Well, gaya ng sinabi ko po, no? Tatanungin po natin yan sa Presidente at kasi ang kanyang posisyon bilang isang abogado, sundin naman ang guidelines ng Ombudsman. Thank you, Secretary. Ambassador, may I call on Ambassador Antonio Lagdameo kasi meron siyang figure na isasagot doon sa tanong ni Melo Acuña kanina. Ambassador, the floor is yours again. As of yesterday, 28th of October, the total, confirmed cases in the United Kingdom is 917,575 and deaths of 45,365. Whereas in the Filipino community here, with 200,000 population, we have 675 confirmed cases, 525 recovered, and 57 deaths. That's for the United Kingdom. In Ireland, which is also part of our territory, the total cases in Ireland is 58,767. That's the population. And they have 1,890 recovered. 1,890 total fatalities. And then, but the recoveries are what's that? This thing is 1,890 recoveries. 23,364 recoveries in Ireland. Now, in the Filipino community, there were a total of 63 infected, 57 recoveries, and there were 2 deaths of the 18,000 Filipino community in Ireland. That's what I wanted to add on. Thank you. Thank you, Ambassador. Para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan, si Ambassador Lagdameo has joined us via Vimix from London, England. 6 hours difference po. Ibig sabihin, he woke up very early in London, siguro alas 5 to be able to join us. We appreciate this very much, Ambassador. Ang tanong ko lang po, bakit po mas gwapo at mukhang mas bata kayo kaysa kay Anton Lagdameo? Thank you. You will invoke your right against self-incrimination. Maraming salamat po. Rachel again po. Thank you very much. Question would come from Radio Pilipinas Cebu and DYMR. We have Jessa Krishna Marie Ilanan.
Magandang hapon po, Secretary. Thank you. Well, we know that Bohol is a major driving force in terms of tourism. May we just know for the record what made you choose to visit Bohol, and we'd like to also know if you have intentions or scheduled visit to neighboring Central Visayas provinces, which are equally tourist destinations on their own, like Siquijor, Negros Oriental, and even Cebu. Obviously, I am playing favorites. I like Bohol more than the other places because in Bohol, not only do you have the white sand of Alona Beach, you also have the Chocolate Hills, the Tercier, and the Lobok River Cruise. So, aminado po, favorite ko po talaga ang Bohol. Pero wag po kayo mag-alala sa mga ibang lugar na nagbukas na sa turismo. Dadalhin po natin ang press briefing dyan dahil naniniwala po kami doon sa panawagan ng Presidente. Ingatan po ang buhay para tayo lahat ay magkaroon ng hanap buhay. Yes, Yusek Rocky? Opo, Secretary, dalawang huling tanong na lang po mula kay Joe Montemayor. Your comment please on the September SWS survey that showed that 39% of Filipinos believe that there are probably more COVID-19 cases and that 31% said there is probably less COVID-19 cases than what is reported by government. Well, hindi ko pa po nakikita ang SWS survey. So, paumanhin po, I would rather see the survey first before commenting. Opo, last question naman po mula kay Trish Tarada ng CNN Philippines. Kailan po ang next address ni Pangulong Duterte and IATF meeting? Meron po ba sa Monday, November 2 special holiday? Ang alam ko po, it will be on a Friday, not on a Monday. But that has to be confirmed. TBD po ang annotation dyan, no? TBD. Pero, teka po, just to be safe po, no? Let me check po, no? Anyway, I will check po, pero ang nakita ko po is a Friday, not a Monday, no? So, but let me check on that po, ha? Hindi ko po mabuksan ngayon ang aking kalendaryo as we conduct. Okay, wala na pong mga tanong. Maraming salamat, Pilipinas, for joining our press briefing today. Maraming salamat, Governor Yap, for hosting us in this beautiful province of Bohol. Maraming salamat po sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat kay Yusek Rocky. Maraming salamat, Yusek David, for joining us. Thank you very much, Your Excellency, Ambassador Lagdameo. And thank you very much, of course, to our other guests, si Attorney and Engineer Nunag, my neighbor in Quezon City, Attorney Lucas Nunag, Engineer Alan Vasquez, and of course, we will not be here, we will be homeless and starving without Henry Chusoy of Henan Group of Resorts. Maraming salamat po, Philippines, and siyempre po, kung wala ang PDB4, hindi nyo kami mapapanood, at maraming salamat sa napakagandang video na ginawa po ng PTV4. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po yung spokes nagsasabi, pero na po, bumisita tayo sa napakagandang isla ng Bohol. Good afternoon to all of you.